Ayan mga ka-farmers, tingnan natin itong huli ng mga nagpi-fishing boat. Ito, titingin kami kung magkano ng kilo. Kasi dito sariwa, ipapakita ko sa inyo. Yan, tingnan ninyo, mga sariwa ang isda rito. Fresh na fresh. Yan. Oh. Yan, nagsisegregate sila. Ayan, oh. Kinaklasify nila yung mga isda. Kaya dito magandang bumili. Yan, dahil sariwa. Kaya lang, isang klase lang naman yata dito eh, ngayon. Pero di bale, at least sariwa. Yan, fresh na fresh. Ayan. So yung iba nakadaong na, oh. Kaya nun, paalis na yon. Ito, nakaalis na rin, oh. So itong dalawa na lang, ewan na lang kung mayroon pang darating, ha. Yan. Kasi doon sa taas, mayroon na silang nakuha doon sa taas. O, ayan. Ay. Pagatang ko kami. Ay, pagatang mo, kanya na. O, dati. Gumatang ako. Dati dagi gumatang. O, kita. Ay, pagatang na kayong diya ka, no. Pinabili niya. Ayan. O. Doon, yung mga nauna ng nandun na. Hindi ko alam kung magkano isang kilo. Mahal na. Magkano isang kilo doon? Ayan, hindi niya alam pero mahal na raw doon dahil siyempre galing na sa buyer yun eh. Ayan. O yan. Dito lang kami sa Barangay Bud. Ayan. Yun, nandun sa taas. Yun ang boss eh. Saan? Yung nasa taas. Yung nasa taas. Yung boss. Kailangan ligawan nyo muna yung boss nila. Kung hindi nyo liligawan yun. Wait. Ayan, tingnan nyo ha. Kasi may dyan, kibwar. Ang tawag dito yung kibwar, yung nagpo-flowing. Bumubulwak yung tubig, nagpo-flowing. Yung ganong kalaking tubo, yung D12 na yun. Yung kung na yun. Kaya tinawag dito kibwar kasi nga, yung tubig nagpo-flowing. So mamaya nandun yung pinaka-main niya. Doon sa looban, doon sa may pinagparadaan ko. Ayan. Oh. Ayan. Andito si Chito Rick TV. Kung saan saan nakakarating ngayon. Yan. So antayin natin kung mayroon tayong mabibili. Kung magbibigay sila kasi nandun na yung bossing nila, yung tenancer. Ayan, yung palis na yun, nagmimirinda na sila, oh. Palis na yun kasi nakabinta na sila sa kanilang bossing. So tinataon namin sila kung pwede pang bumahagi dito, pero ang sabi nila doon na sa taas sa kanilang bossing kasi nandun na eh. Kaya hindi na sila pwedeng magbenta. Pero kung wala pa yung bossing nila, yun, magbibinta sila. Kasi una nakabili na kami ng aking insan ng 4 na kilo. Pero ang kinuha ko noon 5 kilo, ganun. Yan, na-classify nila. Nagmotor mo, bisikleta to. Ayan, nandito kami ng aking pinsan. Binigyan kami ng 2 kilo. Ayan o. Kasi na Yan, 2 kilo. Awan, ayaw nila mabit. Hindi masarap. natamnay. Oh. Ito, nakabili kami ng 2 kilo. Barasot. So 2 kilo 140. Yan, sariwa. Pero pag yung malalaki, hindi ko alam kung magkano kasi yung bili namin yung nakaraan 160 isang kilo yung malalaki, yung ganito. Pero ngayon maliliit, so 140 yung 2 kilo. So maganda na kasi sariwa. So, paano mga ka-farmers? Yan. Share lang po tayo. Dahil ganito lang ang buhay dito sa aming probinsya.
kaming magbubukid, kaming yagit, kung saan saan kami nakakarating ng aking pinsan. Kaya yan, tignan yung ilog. Isda lang. Paisda-isda lang kami, pero sariwa. Ayan, palis na yung pinagbilhan namin. Oh. Yan, inantay lang ng yung kasama nila kasi may sukli ako doon. Okay, yan, ganito lang ang buhay probinsya. Okay, bye-bye. Stay safe sa inyong lahat. God bless.